104.7 IFM. Report! Nagpapatuloy ang imbestigasyon ng otoridad maging ang paghahanda sa mga kinakailangang dokumento kung sakaling magsampa ng kaso ang mga nasangkot sa pag-aararo ng isang truck sa labing lutong sasakyan sa barang Rosales, Pangasinan. Sa imbestigasyon ng pulisya, nawala ng preno ang driver ng truck habang binabaybay nito ang kahabaan ng Manila North Road, Carmen West, Carmen, sinasabing bayan. Kinumpirma ni PNP Rosales Chief of Police, Police Major Noel D.C. Kabakungan sa IFM News Sigupan na bagamat mabigat ang mga pangyayari ay maswerteng walang nasawi. Nasa kustodiya ngayon ng kapulisan ang driver at pahinante. Ayon naman sa Land Transportation Office o LTO Region 1, na-issue na ito ng show cause order matapos lumabag sa Section 27, Republic Act 4136 o mas kilala bilang Land Transportation Traffic Code. Dagdag ng ahensya, nakatakdang bawiin ang lisensya ng driver. Sa ngayon, inaalam pa ng kapulisan ang kabuang danyo sa naturang insidente. Paalala ng PNP Rosales ang ibayang pag-iingat ng mga motorista sa mga pagmamaneho upang maiwasan ang aksidente. Mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Ronnie Rakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.